A 63-year-old groom, ang atong 62-year-old nga bride. Hala, first time mo? Murag mo nag-abot ang ngabil. 10, 9, wala pa, again. 10, ayaw hulong, sir. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Welcome to Dudes Torta! A 63-year-old groom excited nagulat sa iyang bride. So before ang ato ang bride mo ang atong mga principal sponsors or mga entourage. Excited ko kaayo kay first time nako maka-witness og kasal nga senior citizen nga mga byudo ug byuda apan sila nagkita pa. Matud pa sa ako ang credible source nga kaning silang duha batchmate sila. Og nakita ni bride si groom sa ilalom sa chiko. Og dito iyang gitago sa iyang kaugalingon nga crush niya ang ato ang groom. Pero wala jud sila ingon nga nagkaistorya. Basta kay nakitaan lang ni bride nga crush niya si groom. Og wala jud sila ka chance nga nagkita ay nga nagkauyabay ubisan pa og nagkaistorya gamay. Niabot ang panahon nga sila nagminyo sa lahi-lahi nga partners. Pero sila na byudo og byuda, ang boy, si groom, nagpuyo diri sa Davao or diri sa Panabo City, ug si bride nilangyaw ni adto sa Dubai. Ang ato ang groom nga 63-year-old, aduna siya duha ka buok anak ug puros na kini minyo. Ang ato ang bride tulo ang iyahang mga anak. Isa na lang ang dili minyo ang mao ang kamagulangan. Si bride ug groom batchmate sila way back 1979. Human sila ning graduate, sila nangaminyo sa lahi-lahi nga partners. Wala nakabalo si groom nga siya crush di ay siya ni bride. Apan naminyo sila sa lahi nga partners. Nagkaanak og nagkaapo, apan sila nahimong byuda and byudo. Samtang nagpadayon ang ilang kinabuhi dinhi sa kalibutan, nag-abot gayud ang ilang duha kadughan. Sila gayud gigrasyahan kaysa tuig 2022 sila gayud gikaluyan. After 43 years, gitagbo sila sa kahigayunan. Kaysa social media, dito nag-abot na pod ang ilahang dalan. Balikan nato ang tuig 2022, chatmates ng jud kining duha ka idaran. Dito nagsugod nga napukaw ang ilahang nakatulog nga gugma nga murag yud o giaysan. Sa ilang pag-chat o pagtinawagay, nagkauyab yun sila nga way pagdugay-dugay. Das magyudayon aron dili na magmahay. Bisan pag si groom anaa sa Panabo City ug si girl ang bride naa sa Dubai. Long distance relationship or LDR ang ilahang drama mga dudong mga inday. Ang LDR dili gyud kini problema kung nagkahigugmaay ang duha ka idaran. Human sa duha ka tuig nga ilang relasyon, ni uli gyud kini si bride sa Pilipinas ug nagpakasal gyud sila dayon. Tamis pa sa tubo ang ilahang relasyon ug lami pa sa durian ang ilahang pag-ipon. Hugot pa sa pisi sa kabaw ang ilahang paghakos gikan gabii buntag hantud hapon. Bisan pa ang hangin maglisod og lusot tungod sa kahugot sa ilang mga bukton. Ug makita gyud sa ilang duha kanawong nga silang duha malipayon. Ug kini ginaisip niya nga mga ginikanan kini sila sobra 80 karon. Silaming paso gayud agig pagsuporta sa ilahang gwapa nga pag-umangkon. Ug karon mao na kini ang ato ang ginapaabot nga makita ang atong 62-year-old nga bride karon. Bisan pa daw sila og 62 og 63 na karon, ligon pag yun daw kuno ilahang tuhod, musukol pa daw kuno sila nga magluhod-luhod bisan pag abot pa sa kaadlawon. Tanawa si bride nagkaway-kaway pa agig pasalamat nga og nagpakita nga siya malipayon og tama gyud iyahang desisyon nga magpakasal sa isa ka gwapo nga lalaki nga crush lang niya noon maging asawa na niya ngayon. At maibigay ang kanyang pangako na di iiwan at di bibitawan kahit magunaw man ang mundo. Siya ay mamahalin hanggang dulo. Ang isang tapat na pangako ay siyang inaasam ng dalawa.
At kung sakali mang di na mabibiyaan ng anak kahit isa, siguradong payabungin ang pag-ibig na nadarama. Ika nga habang tumatagal lalong sumasarap, parang bahalina. Daw to ba? Di aratan awa sudo nga ang ato ang gwapa ug sexy nga bride nga mura pag yun siyag 30. Swerte kaayo ato ang groom kay buutan gayud kini siya. Gawa sa kabuutan, basta ilungga, gwapa. Kag basta ilungga, manamit na iya. Pirmi, masadya. Wow, kanindutan awon ang tulo ka senior citizen mo paso na. Aron pagadawaton ihatod sa groom ug magunitan ang kamot nga medyo kunot-kunot na. Apan kay pareha man sila og kunoton. Importante, happy lang ilahang pag-ipon. Ug ang nakanindot pa, ang maid of honor sa ato ang bride, mao iyang unika iha. Mao kini ang pinakagwapa sa ilahang tulo nga magsuon, kay wala man siya ay kompetensya. Ug karon nindot kayo tan-awon ang duha. Very excited nga nagatubang sa altar aron ang seremonyas pagasugda na. Ug ang nakanindot pa karon ang mukasal nga pari usa ka relative sa ato ang bride. Ug kini nga pari mauusab kini ang nag-officiate nga gikasal sa Asuncion Parish nga si bride wala nagpakis sa iyahang groom. Ug kini nga pari igsuon usab kini sa groom nga wala gipakis sa bride. Kini si Father Dande Cercado, the pride of Barangay Kipalili, San Isidro, Davao del Norte. Yan ang gagawa sa mga pagbubuhat ay pagbubuhos ay tunay sa mga pagaliban. Yan sa pagbubuhat o pag-alagad sa iyong bahay. Charity. Yan ang gagawa sa iyong pagbubuhat at pagbubuhos ay tunay sa mga pagaliban. Yan sa pagbubuhat o pag-alagad sa iyong asawa. Pagbubuhat, charity. Tumatag na iyong pag-agaw sa mga anak na Agan pa dig anak da ini. Charlie, hindi sa nito mo video at wala mo. Pwede tayo mo sa kalooban, hindi kaya ang inyong tuyo at tawagan sa Diyos kung sa iyang simbahan. Hindi si Charlie na niyang kalabili, gawa ko na siya ang iyong bala, sumalat sa laga sa ating pinahan, Santa Iglesia. Huyag ka ba na iyang asawa? Dawag ba siya na iyong bala? Charlie, pili si Mike ng iyong kalabili, dawag ba iyong siya na iyong asawa, sumala sa laga sa ating pinahan, Santa Iglesia. Huyag ka ba na iyang bala? Dawag ba siya ng iyong asawa? Lord, ibigay ninyo ang inyong tuyo usahay sa katibuan.
po ang manalangin sa Diyos sa aming tukod niya inyong pag-ibig sa ngalan sa Ama at sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. A few moments later. Yehe, humana gayud ang seremonya sa kasal. Excited ko nga makita sila sa Kiss the Bride. Woo! Ug karon gibuksan na ang tabon sa nawong. Hala, first time mo? Murag wa man nag-abot ang ngabil. Cute ka mga malam. Okay. Awkward. Ahay, amo lang to. Ug karon nag-sign na gyud sila sa ilahang marriage certificate. So dili na daw kini ginatawag nga marriage contract kay kung maingon kita nga contract adunay utlanan, adunay katapusan. Wala pa kong kapirma di hati. Wala pa din. Humana gyud ang kasal so karon dirita sa pictorials. Mana yun. Okay. Isa ka mo ante. Ada isa. Okay lang sa ubos. Kaya na sa iya siguro na sa iya. Sir, sir. Kumusta sir? Ni ulit juga gikan og China sir. Gani. Dito ba? Kumusta? Sa kulit na makarano? Yes sir. Sa kada science school. Agman sir. Simentado naman siguro.
Ah, nice one. Okay. Congratulations. Okay. And then Wacky boss, 1, 2, Wacky. Okay. Okay, smile. Okay, smile. Okay, what do you? Smile. Ma'am, dito na. Dikit mo yung ulo. Okay yan. Okay. Ready? Okay, sir, ma'am. Yan. Sir, manawa sa ma'am, sir. Steady lang ha. Steady daw. Okay. Okay, smile. Okay po, Wacky Wacky. Piano na yun. Nice. Kapila dyan. Hindi daw dapat. Walang wala yan. Wala kayo sa concept ng Ah, sige, sige, saka. Sino sa akong tuya? Dito nga ako dyan. Ay, dyan lang tanong. Sila ka malundungon ka dun. Sige lang, araman. Kandungon ka dun ni Kuya Charlie sa concept. Ah, kandong, kandong. Hayaan mo na sila. Basta kayo mag Picture. Yan. Mauna si Kuya Charlie. Ay, sige. Mauna si Kuya Charlie. Kandungin mo na yung bride. Ay, may kandong-kandong pagit. Oh. Yan. Ah. Kandung. Ah, daw. Nakihulog. Daw. Kakihulog. Daw 18 anyos. Nakihulog. Ah, sige. Oh, pwede na kuya. Kuya, pwede mo na itulak. Hindi ka magutok. O, kandong. Sabay tulak. Tulak mo na. A few moments later. Hey, karon mga dudes, diri kita sa reception sa kasal. Sa duha ka senior citizen nga nagpakasal. Hello, Noy. Hello. Wala ni ilang reception. So, pila pa siya. Puno naman lang. Tunay. Lahat ka dun. Mangita pa kami kung diin. Ha? Hello. Okay. Hindi na dyan na mo ni ma-apel kasi ilalom naman ni. Mubalhin ta dito sa unahan kay aduna day bakante nga lingkuranan. To our newlywed couple, Charlie and Heidi. Indeed, our bride this afternoon is very beautiful in white, escorted by the equally handsome groom. Okay, ma'am, and sir, please stay at the middle stage. And before we have our ceremonies this afternoon, let us first ask a 10 seconds kiss coming from Charlie and Heidi. Do you like that? Ayaw naman. And ready, Charlie and Heidi? 10 seconds kiss. 10 lang ha, ayaw i-12. Unya na ng 12. Let's go! In 3, 2, 1! Ready! Go, go, go! 10! 9! Wala pa! Again! 10! Ayaw hulong, sir! 10! 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! And 1! A round of applause, please! Di ko ginaginuhulong si Sir Charlie. Umiyak na yun, sir. Agwantaha lang sa kadyoten lang sa tataman din, ha?
Okay, and this time, and after slicing, of course, please put it on your saucer. Charlie, ipakita imong dako nga gugma kang Heidi. 3, 2, 1, go! Okay kayo nga dako nga gugma, kay dako po na mga nga si Heidi. And let's have Heidi for your sweet revenge. Show your big love to Charlie, go! Ayun naman, sweet na sweet. And this time, kindly seal your cake slicing with a 3 seconds kiss. 3 seconds. Ready? And go! 3, 2, 1. Ayun naman, ang tamis-tamis. And now, let's proceed to our wine toasting ceremony. And please cross your hands together, your arms. 2, 3, 2, 1. Bottoms up. Dapat ubusin ha. Ayun naman, palakpakan naman dyan, everyone! And of course, di po ko musugot na wala po'y closing ceremony sa wine toasting. Another 3 seconds kiss. O di ba, mano bitaw, di magsikita kiss-kiss karong hapuna. Ready, and go! Please help me in counting! 3! Wala pa! Usap! 3, 2, and 1. A round of applause, please! Palakpakan naman dyan, ladies and gentlemen. So this is just the first na paglabas ng ating newlyweds. Babalik sila later on because this is their special day. So let them feel this very special moment of their life. So Heidi and Charlie, be back later. We would like to see you later. So please have your graceful exit. And at this time, let us first witness an audiovisual presentation of the love story of Charlie and Heidi. The lights, please. A few moments later. Of cutting the ribbons! O karon cutting of ribbon sa mga pamilya sa bride and groom nga kinigi panguluhan sa uncle ni Ning Heidi nga si Uncle Orquio, Jose Orquio, uban sa pamilya ni Kuya Charlie. Karon para makaagi ang ato ang newly wed Charlie and Heidi. And this is Charlie and Heidi Abordo. And a round of applause, please. Palakpakan naman dyan to all the males and ladies. Pwede na po tayong magsipo. Everyone, you may take your seats. Again, this time, ladies and gentlemen, we will be proceeding with you, the groom himself, Charlie, together with his sister, Ma'am Helen. A round of applause. And kani nga part sa program kita gaag chance nga masayaw sa isa ka pamilya ang ato ang groom mo ang Charlie iyang with sister. his sister, Ma'am Helen. Maraming salamat po. Sir, you may take your seat now. At this time, let us proceed to the bride side naman. Dear ladies and gentlemen, the proud and loving tito of our bride. Let's give a round of applause to Sir Jose, together with the lovely bride, the queen herself, Ma'am Heidi. Ang atong bride perti ka happy tungod sa suporta sa iyahang uncle nga perti ka grabe. Gieskortan jud siya, wala jud siya balibari. Even though we have a good mood, good opinion, thank you. Thank you. Og karon ang ato ang newlywed mao na jud ang nagbayli. Malipayon sila kay sila gi swerte. Nagpakasal jud maong perte ka okay.
Uban sa full support sa ilang mga paryente, maong ang ilang kasal happy. Congratulations and best wishes, Heidi and Charlie. More babies to come. Ay, para nimo, laban lang. Okay, so now, please continue dancing, ma'am and sir, as we are proceeding right away to our prosperity dance, in which they have their sash with them, and you are to pin your cash to Heidi and Charlie. Any amount will do lang po, basta color blue or color yellow. Ha? Nya kinasing-kasing nga paghatag. We have the pins right here, and you have the great heart, the generous heart. You pin your cash sa sash po, sash. Any color white that says congratulations. And pin your cash gifts. Oh, our couple. Come on now. Okay, continue time to pin you their cash gifts. Okay, some more. May hahabol pa. Let's have prayer. Alam namin sila tayo mga. Okay. These are people who wants. Human sa prosperity dance, mga o nakitang tanan. Busgo na pud nato ang ato ang tiyan. Kay busog naman ang ato ang mga mata nga nagsudong sa mga tamis nga mga haluk. Sa duha nato nga pinangga nga bag-ong gikasal nga ligon pagyud og tuhod bisan pa In the name of the Holy Supreme Creator, the Holy Voice, the Holy Heart, the Holy Ray, the Holy Hands, through the handmaid of our Lord Jesus Christ, bless all of us, children of God. Good evening. First of all, I would like to praise and thank God for we are here tonight to celebrate and witness the vow of these two children of God, Charlie and Heidi. This is not a game, but this is the blessing. Maraming salamat sa inyong lahat, lalong-lalo na sa inyong presensya. Material is nothing, but your presence is more than enough for us. Hindi ko alam. And I don't know how to start. And I don't know how to end. I have my godparents. I have my batchmates. I have my brothers and sisters from the Alpha Sigma Group. The friends of Charlie, family of Charlie, my friends, my family. They came from far away, from Luzon. I would like to praise and thank you. All your love for me, naramdaman ko. I don't want to cry, but I have to make my heart too strong. Sa totoo lang. Ang activities na ito, talagang walang-wala po kami. But I told him, God will provide. Our God is our great provider. Wala po kami. I will show to you how God's blessing tonight. Because of you. If you are not here, wala po. Hindi po mangyayari yung ginaganap po namin. Malayo po kayo. I pray. I prepare for almost 1 year and 6 months. No one knows from our batchmates, but my family knows. Because we want to surprise them. I'm happy because nasyak po sila. Hindi ko alam kung saan ako magsimula sa love story namin, but in the church, sinabi na po sa inyo, God,
ang nagbigay po daw ng account ko is the Lord. And my reply, si Lord din po ang hinintay ko. So ipapakita po, I want to show the whole world. For me, I not mind my age. I'm 26 years old, and Charlie is only 32. So I want to let the whole world know na ang biyudo, senior citizen pa yun, pero likon pa among tuhod. Na yung mga may tinatago na namin pagmamahal, pwede na namin, sabi ko, let the whole world know. Because love no age. We are not a friend and we are not a boyfriend. Isa, hindi ko, nakilala ko lang one time. Parang inire-recall ko, crush ko siya. Sa puno ng Chico, nakaupo. Yun lang. Sabi ko, kilala kita. One time lang. Nakita kita sa puno ng Chico, pero hindi ko alam kung ako ba kilala mo noong high school. So, sa kadami-dami kong chat, mga Amerikano sa ibang, kasi gusto ko talagang pumunta sa ibang bansa. Walang mga American, mga scammer. Sabi ko, Lord, 16 na po ako. Tama na. Pahuway na po chat, kapoy na. Because I'm now a player also. Okay? Kadali lang mag-ingon sa ila, I love you po. No? But, tapos sabi ko, Lord, tama na. Ikaw na po ang boyfriend ko. Pero kung bigyan mo man ako ng partner in life, pariho po sa imo kagwapo. Diba? Anak na. So, dali ba mo uli? Uli, no? Okay. So, pasalamat ako sa pamilya ni Charlie dahil tinanggap niya talaga ako sa akong mga tiya. Anyway, sa tinuod lang, walay nagtuo sa ako ang magminyo ko. Magpakasal ko. Unang-una, sige kong imbita. Uy, magpakasal ko. May matuo. Tapos ingon ko, unyag tinuod. Na, nakata kong litson. Asa may litson ko? Diba? Uy, litson. Kinanako naman sila, kitinuod naman. Dili. Sa tinuod lang, alam siya. Akong salamatan ako sa from Jinsan, Luzon, from tanan mo, naghago, nagbigay ng oras sa amin, naghago, talaga, hala, chat, noise, so ano na. So I pray that Lord, give them a nice travel, give us a nice weather, hindi ko mag-ulan, lahat po ibinigay ng Diyos para sa amin. Maraming salamat po, Messenger. So, alam ko, nandito kayo, salamat. Hindi po nagiging successful ang activities na ito kung wala po kayo. You are number one in our hearts. I love you all. Thank you. O sige, I love you. Salamat ulit. Hindi talaga mabayaran ang pagpasalamat ko sa inyo. So, hindi ko talaga ma-explain. Salamat. Sa tanan ng tambong sa kasal, salamat ako bisan ko. Tagalagyo. Bugos yung ganhin hindi ako mga batchmate, mga classmates sa elementary pa, ako mga kumpare daan, hindi na naman akong minum. Ako mga igagaw, mga parintes, ako mga asawa. Ako po pasalamat sa inyong presensya nga naabot din ini. Successful ko lang atong adlaw sa tabi niyo. Dagang salamat yung murag kauli-ulo mo itong mumuban, sabihin na po, lagyo pagulian. Dagang salamat sa mga yung muli. Okay, this around, ladies and gentlemen, to close our wonderful wedding celebration of Heidi and Charlie, another 10 seconds kiss. But please, I do ask you guys to please help me in counting. Dapat kusog na pag-aihap-ha para madungog yun ni Heidi and Charlie. Okay? So please face each other, eye to eye. 3, 2, 1, go!
60 years old na. Kusog pa daw ang mga tuhod mo, sukol pa. Let's give a round of applause to Mr. and Mrs. Charlie and Heidi Abordo. And that's about it, ladies and gentlemen. Once again, my name is Maylene. Saying thank you. God bless everyone. Chance. Maraming salamat po. God bless us.